Hi mga kakampi! Welcome back to my YouTube channel. Noel here. So right now, andito tayo sa Japan. Autumn, may bago akong biniling pang vlog. Sa new vlogger, ang una kong binili talagang DJI is the Action 4. This Action DJI 4 was released last year, 2023. But I got this only this year, June of 2024. Parang ilang months ko pa lang siyang ginagamit. So, siyempre, nasa Japan tayo. Punta tayo ng Bic. Kilala nyo ang Bic. Okay, eto na ang revelation. Okay, bye-bye. Tadaan! New release of DJI 5. Eto. This is DJI Osmo Action 5 Pro combo. So, may mga kasama na siya. Dun kasi unang binili ko, this one, wala siyang accessories. Hindi siya ganito rin ang box niya nun. So, excited ako siyang buksan. Mag-unboxing tayo ng DJI Osmo Action 5 Pro. Okay. So, are you ready for the unboxing of the DJI Osmo Action 5 Pro? Because I'm so excited. Anyway, this is around 63,000 yen. So, kayo na mag-convert into peso. Okay, ito na. Tirain na natin ang plastic. So, malalaman natin kung actually kaya ako mas maganda yung picture niya ngayon. Para ring iPhone, every year may bagong release, no? Okay. Ayan na. So, we have 2 boxes here inside the box. And meron na akong kasama. Tawag dito. What do you call this? Tripod. Ayan siya. So, this is the tripod. Buksan muna natin yung tripod. So, ngayon, ayan na yung tripod niya. May tripod. So, ayan, nilahin natin siya kung gaano siya kahaba. Ang haba niya, oh. Grabe, parang self-stick siya, oh. Wow! Pwede ka na selfie dito yata eh. Anyway, ayan siya. So, balik na natin. Okay. Next, ang ating bubuksan. Okay. Check natin kung anong laman nito. This is the actual camera. Yes. Ayoko muna maging spoiler. Okay. Ito na siya. So, this is the actual camera. Ang kinaibahan niya lang doon sa 4, mas malaki na yung... Okay. So, ito yung 4. Okay, ito yung 5. Okay. 4, 5. So, this is the front of 4 and 5. So, this is the back screen. So, okay, anyway. Sige, balik tayo sa unboxing. So, ito ang isang kanyang, alam mo, magaling din naman na pag bumili kayo yung combo na bili ninyo. Yan na siya yung case. Yan. Action 5 case 5. Siyempre, meron kasama na rin siyang, ano ba to? Hindi ko pa sure. Mount. Oo. This is the mount. Kunyari, nagmumotor ka, pwede mo siya ilagay sa helmet mo. Ayan. Okay. Tapos, eto yung kanyang kasama dun sa mount. So, this was called screw for the mount. Ayan. Ayan. Balik na natin sa plastic muna ang mga in-unbox natin kasi para lang Kasi syempre hindi ko pa naman muna siya gagamitin.
bago siya. Siyempre, excited tayo. Okay, the next box. Ano ba yung laman ng next box? Okay, labas na muna natin yan. Okay, this one is the ayan. Ano tawag mo doon? Oh, meron pa siyang QR code card. So this is battery pack. Buksan natin yan later. And manual and sticker. Okay, ako lang siya. So ito muna, buksan natin ang battery pack. So itong battery pack ay ayan, 3 ang laman niya. Ayan. So meron ka ng 3 battery. I think ganun din sa 4 eh. Combo yung kukunin mo. So kaya mas practical talaga to na combo ang bibilin mo. Kaysa bili ka pa ng per piece. Parang ginawa ko doon sa Action 4. Hindi combo binili ko. So mas nagregret ako doon. So ito mas kompleto na halos. And then this is the cable. And then this is tripod mount. Magnetic siya. Yung ikakabit mo to, kunyari lang dito. Ayan. Baba ko lang siya. Mamaya ayusin ko siya. Bubuin ko na siya. Ayan, magnetic siya eh. Ayan. So anyway, bubuin ko siya. Yeah, para natin magamit. Lalagyan natin siya muna ng battery first. Be sure, syempre alam mo na yan. Ayan, sure, secured na siya. Hindi na nahuhulog. So, ibig sabihin, nakalock na siya doon. Tapos, ang SD card. Ayan. So, nakalock na siya. Kuklose na natin. So, ngayon, pwede ko na siyang i-open. So, para makita niya yung difference. Okay, I'm gonna remove the cover. Wait lang. So, ayan na siya. Wow! Ang linaw! Okay. Ayan siya. Kita ka? So, ngayon, ayan siya. Yung screen niya ngayon mas wider compared dun sa DJI 4. Ayan siya. Diba mas wide yung 5 sa 4? Okay, this is the battery of the 4 and this is the battery of the 5. Actually, pwede mo silang same lang na gamitin. Kaya nga advantage ng 5, mas matagal na yung lifespan ng, kumbaga pag ginagamit mo siya, di ba, madali kang malobat. Ito, mas matagal lang compare sa 4. Yun lang yung kaibahan. Pero pwede mo pa rin siyang gamitin pareho. Ito lang nga mas advantage ka. Siyempre, in-upgrade ni DJI yung 5. Siyempre, dadagdagan nila ng mga ibang feature. Yeah. Today, I'm going to use this DJI 5 Pro. So, para makita natin yung difference ng 4 and 5. So, gagamitin ko siya today. Lalabas ako. Magbablog tayo sa labas. So, wait my DJI 5 actual footage. Yan. See you later. Bye. Yes, I'm here right now at Mount Moiwa. So, i-compare ko yung aking dalawang DJI. Isang ito, nasa right side is DJI Action Pro 4. At ito ang latest na DJI Action 5 Pro. Actually, dito pa lang kita ko ng difference. Dito ang linaw-linaw. Ito medyo makulimlim siya. So, baba tayo.
maganda talaga. Ito, nakikita ko yung difference eh. Ang liwanag-liwanag nitong 5. Ito yung 4. Worth it yung pagbili ko dito sa DJI Action 5 Pro. Worth it. Yan. Ay-compare ko lang. Tingnan ko lang ang kulay. Ito nga maliwanag kesa dito. Gloomy, sunny. Yun lang.